Hello mga best for nagkain nga kami ng snacks kanina. At sa ting kumakain nga kami nito, palagi sa amin pinapaalala ng ate ko. Wait lang, wait. Basic obedience. Kaya kahit gustong gusto ko Wait nakainin, lang wait. kailangan maghintay. Kung hindi kasi, mas lalo daw akong walang makakain. Kaya naniniwala ako sa kasabihang, patience is the key para happy and tummy. Kaya naman nakaka-excite parinig ang salitang. O, go na. Sobrang sarap nga nito, talaga namang sulit maghintay. O, wait lang Polly, wait. Paulit-ulit na nga itong tinuturo sa amin. Kain na. Alam niyo ba kung bakit? Wow, good girl. Para lumaki daw kaming may pinag-aralan.